Dito lang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Narito ang ating mga sangkap para sa pagluto ng chicharong bulaklak at bituka ng baboy. Ito, ang ating bituka ng baboy. Ilinis na po yan at handa na pong ihalbos. Kailangan po natin ng sibuyas, bawang, at dahon po ng tanglad o lemongrass para po sa ating paghahalbos. Siyempre, kailangan din po natin ng paminta, asin, cooking wine, suka. Ito po yung sukang yari po sa bunga ng mangga. Napakasarap po nitong sausawan. And then, cooking oil. Meron po tayong sili para po sa ating sausawan para maanghang. At syempre ito pong onion leaves. Ngayon simulan na po natin ang pagluluto sa ating chicharong bulaklak at bituka ng baboy. Simulan na po natin ang paghahalbos sa ating bituka. Yan, kumukulo na itong tubig. Lagay na po natin ang dahon ng lemongrass, mga rekado. Lagyan din natin ng kaunting asin para magkalasa naman. Tapos paminta. Yan. Okay na siguro yan. And then, ang bituka ng baboy. Hop. Ayos natin. At lagyan din natin ng cooking wine. Okay lang kahit hindi kayo gumamit ng cooking wine, ano? Optional lamang po ito. Para madagdagan po ng aroma itong ating linuluto. At syempre kaya natin ginagawa itong paghahalbos para matanggal din po yung lansa sa ating karne o sa bituka ng baboy. Okay? So papakuluan po natin ito ng mga nasa 45 minutes sa medium heat. Yan, okay. Ahunin na po natin itong ating inihalbos na bituka ng baboy. Oh. Yan. Kapal ng usok para tayong nagluluto sa langit. So, kita nyo yan, no? Luto na siya. Yan. Oh. Yan. So, ahunin na po natin. Kaya. Hindi yata kaya. Oh. Yan. Okay, patuluin lamang natin ng konti. So, papalamigin lamang po natin to. Tapos, hihiwain po natin to sa bite size. And then, ipiprito na po natin. Okay, mamaya po natin hiwain kasi mapapasok po ang ating kamay. Actually, luto na po ito eh. Sige. Nahiwa-hiwa na po natin itong ating bituka. At ngayon, simulan na po natin ang pagpiprito. Yan. Pinainit na po natin itong itong kawali. Yan, mainit na po yan. At lagyan na po natin ng mantika. Yaw. Kailangan mainit ng kawali para hindi po kumapit o dumikit ang ating ipipritong bituka at bulaklak. Ito po yung kanyang pinaka bulaklak. Pero hiniwa-hiwa ko po kasi masyadong malaki.
Ito po yung kanyang bituka. Okay? So, nasa medium heat po tayo sa ating apoy. Yan, painitin lamang po natin ang mantika. Ang ating thermometer. At mainit na siguro. Okay. Sige. Gusto ko pong unahin itong taba. Ito pong pinakabulaklak. Kasi ito po, magmamantika po ito. Dahan-dahan. Yan. Okay. Ilagay na po natin lahat. Yan, halo-haloin lamang po natin para balanse po yung kanyang pagkakaluto. Tignan nyo, nagpuputukan. Okay, halo-haloin po natin to hanggang sa mag-golden brown. Yan, hindi na to puputok. Yan. Kung napapansin po ninyo, lumulutang na po itong ating chicharong bulaklak. Yan o. Lumulutang. Lutang na lutang. Okay. Kaunti pa. Kapag ito po ay brown na, pwede na po nating ahunin ang ating chicharong bulaklak. Yan. Ang bango. Naamoy ko yung aroma po ng ng tanglad. Yan. Oh, ang ganda ng ng pagkakaluto, oh. Okay. At kaunti pa. Tapos ahunin na po natin. Yan. Okay. So ahunin na po natin ang ating chicharong bulaklak. Dahil mamaya may pangalawang pagpiprito pa po tayo para maging malutong. Yan, halo-haloin lamang po natin to. Pwede na siguro. Papatuloyin lamang po natin yung mantika. Oh. Yan. Ayan. Isunod naman po natin na iprito itong mga bituka. Okay, dahan lamang po, nasa medium heat lamang po tayo para hindi po masunog. Okay. Nagpuputukan, parang New Year. Happy New Year! Okay, kumuha na siya. Haluin po natin. Okay. Yun. Ayun, ahunin na po natin to. Okay, gaya po ng dati, lulutuin po natin to hanggang sa mag golden brown. Okay? Ito muna. Ngayon, habang pinapalamig po natin
yung pong ating bituka at chicharong bulaklak, gagawa muna tayo ng sausawan. Ito yung ating kailangan. Simple lamang po ang ating mga rekado. Onion leaves, bawang, sibuyas na pula, na hindi naman pula, at mga sili. Okay? So, pag sasama-samahin na po natin yan lahat. Then, lagyan natin ng suka. Ito po yung sukang gawa sa bunga po ng mangga. Ayan. Dagdagan po natin ng paminta. And then, kalamansi. Pwede rin natin lagyan ng asin. Ito na lang. Himalayan salt. Okay. Yan. Yan, okay na yan. Okay, nasa pangalawang pagpiprito na po tayo. Medyo papalutungin lamang po natin itong labas. Pero sa loob nito, medyo malambot. Okay, tingnan po natin kung mainit na po itong ating mantika. Ngayon, ang ating thermometer. Okay na. Yun. Sige. Ito na. Yan. Isa-isa lang natin. So, yun. Galing. Akunin agad natin kasi baka masunog, papait. Yan, malutong na po ito. Yan, paulit-ulit lang. Medyo damihan na natin. Yan. Huli na po natin. Aha. At titikman na po natin itong ating chicharong bituka, chicharong bulaklak. Kamay pa lang, napakabango. Yan. Okay. Ito na po ang ating chicharong bulaklak. Tara, tikman na po natin. Heto na po mga kababayan ang ating chicharong bulaklak at chicharong bituka ng baboy. Okay. Sisentensyahan na po natin itong ating chicharong bulaklak at chicharong bituka ng baboy. Sarap. At ito po yung ating sausawan. Ordinaryong sausawan lamang po ito. Okay, simulan na po natin. Unahin natin itong bulaklak. Ito. Sausaw po natin sa suka. Naririnig nyo yung lutong? Medyo malayo yung aking mic. Okay. Malinam naman siya. At yung alat po, lasa po natin. At syempre, ang nagdala po ito pong suka na ating sausawan sa ating
chicharong bulaklak. Ayun, sabi chicharong bituka. Oh, ito na po. Sausaw po natin. Okay, cheers! Rinig nyo? Malutong, ha? Malutong. Okay. So, masarap. Ang sarap po ng combination niya. Yung pong pagkakaprito niya, syempre, yung sa alat at yung pong kanyang asim at anghang dahil po sa ating sili at ito pong suka po natin. Yung ating mga rekado talagang nalalasahan po natin. Napakasarap po nito. Okay, isa pa. Ito. Isa pa. Uy. Hindi sumama. Lagyan ko lang ng ano. Yan. Oh, cheers! Pasensya na sa mga ano, may alta presyon. Ako na lang kakain para sa inyo. Masarap. Okay, bago ko po ito papakin lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa ating YouTube channel, sa Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Maraming salamat po. At ayun, sabay. Sarap ito eh. Kahit wala lang kanin, ano? Ayun. Cheers. Bye. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.